ko kayo makikita eh. Ang tae nag-ali. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng paligid. Good morning, Philippines! Good morning, guys. Good morning. 6:80 na ng umaga. He's right here. He's going to leave me again. He's going to leave me again. Look at me, guys. So, ngayon, guys, Tuesday. Ang aga-aga. What TV? It's automatic, Han. Why is it automatic? I don't know. It's just died. It died itself. Yeah, do that. I know, but it died itself. It's really crazy. That's why, like, I on the TV all the time, and then once I woke up, it's dead, quiet, and it's really foggy sa labas, as in really foggy. I look at the window, Han. It's really foggy. You have so many annoying habits. Oh, yeah? Like what? Okay, you know how, well, when you read your magazine in bed and you lick your fingers before you turn every page? So? Yes, because you slurp your fingers. This is not a slur. Oh, it's a slurp, okay? It's right next to my ear. Roll everything. Wasn't gonna buy a monkey. Turn back around. Wait, Came back and you put didn't this even in. like that. I thought it might be Okay, fun. look, That's no, right. no, no, Then check I out. don't Turn want them to off think and that put my them in. husband... Spencer, he's got the kids. Bonk. You go ahead. I want to take a crack at this. Come on. Okay, all right, listen, Spencer. I'm serious. You don't eat your din-din. You don't eat your din-din last night. You just ignore me. Get up. Why get up? Get up. Get up, little girl. Up, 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 up. Wake up. I'll be right back. I will be right back. I will be right back, okay? That's it, guys. They left. Time check, it is 7:48 na ng umaga. Yes. Ang gagawin ko na lang ngayon is laundry. I always wash this cover sa couch. Iwawash ko lang sila, guys. Kailangan. Sabi pa ng biyanan ko, the toothbrush is, nawala yung toothbrush. Yung toothbrush na binili ni Tami, mga mahal-mahal pa naman, mga electric. Nawala yung toothbrush sa bathroom ko. Kinuha. Sino nagkuha dito? Na din si Tami. Hindi kinuha. Dinala mo. Dinala. Pinasok sa bag niya. Dinala mo. Hindi ako naglagay. Kaluka. Daluka. Anyway, so yun, early in the morning, hindi pa ako nag-breakfast, guys. Still have to call my family sa Pinas. Yes, always. Kasi yung iba sa Pilipinas, bumibili ng mga yung mga property or mga lupain. Itong pamilya ko, bininda ang lupain. Kaloka talaga. Bininta for no reason. Kasi yung lupain namin is matagal na yun sa amin, yung malupain namin. And also, ang ano doon is kaysa ama ko yan. So, wala akong pakialam kung anong plano niya. Pero, ang nakakasad kasi kapag bininta yung lupain, doon kami lumaki. Doon kami pinanganak sa lugar, well, sa barangay ako pinanganak. Pero, yun doon talaga kami nakatira. Doon ako na boat ba? Yung parang doon ako nagkamalay doon sa lupain yun hanggang nagpa-farming kami, doon kami sa bahay namin, yung payag ba, yung maluot bahay kubo. Na-miss ko yung mga memories namin doon magkapatid. Kasi marami kaming memories doon, yung sa lupain namin, kasi doon kami sa gitna yung bahay namin. Well, nasa bahay, ang bahay namin andun sa lupain namin.
early in the morning, bumangon ka para pumunta sa maisan, sa cornfield, and also sa mga pepper, bell pepper na area, maglinis. Yun ba? Yung mga ganun ba? Na-miss ko yun. Kahit sabi pa ng kapatid ko sa kahit daw pwede man daw pumunta doon para magbisita. Kahit hindi na sa amin. Bisita lang ba? Tignan yung lupain. Gusto kong balikan doon. Gusto kong i-film kung saan ako talaga nagkamuwang. Nagkamuwang ba yun yung parang naanay buot ba? Doon. Kung saan ako nag-start ng menstruation. Doon talaga guys. Lahat. Yung memory ko doon sa bahay namin na maliit na bahay kubo. As in early in the morning. Hindi ko talaga makalimutan yung memory na yun. As in sobrang happy ako guys. 12 years old ako noon. Manglitag. Manghanap ng mga bird na para ipagkain. Yan sa. Ang daming mga memories. Kaya namimiss ko yung guys, yung lugar. Iwawash ko tong blanket, pillows. I'm going to wash the pillows right here. Gani. Oh, tanaw ba akong mga Korean sa una? Lisod kayo. Hi guys! Nakapag-lipstick naman ako guys. At saka pa nakapag-eyebrow. At saka nakapag-powder. Yeah, I put a little bit of powder on. And also cover. Na hindi na yan makakover. But anyway, maulan na naman guys. It's raining outside na naman. And tinawagan, nag-usap si Tami. Ando na sa isang bahay kanina pa. Naliligo na yun. Kasi malakas daw yung ulan. At saka may nag-thunderstorm na daw doon. Kaya naliligo siya kasi papatayin kasi niya yung boiler. Kasi baka magbaha, diba? Yung basement doon ba? Magbaha. So, hinihintay ko lang yun guys. Yung mag-film ako para sa isang channel ko. Yung kimchi at saka seaweeds ang nakakainin ko. And then, yun. Na-frozen siya kasi doon kinilagay sa taas at saka sa pinakaluyo na talaga, far na sa refrigerator. So, parang nag-hard siya konti. So, nilagay ko siya sa oven for very quick time. Para naman hindi siya, frozen. Yung lipstick ko na ginamit, guys, is ito siya, guys. Rimmel London. Yung gustong-gusto ko na Rimmel London Provocalypse 16 hours. Siya, hindi siya matatanggal talaga. Hindi talaga siya makukuha. So, yun. Say hi, Mix. Basta receipt ata yun. 2 times. Mika, say hi. Paano po? Wala. Tayo eh. Isa lang pa eh. Vlog, guys. I'm vlogging. Isa lang pa eh. Isa na. Ay, kamera na eh. Tayo to eh. Wala tayo. Quiz na ni Ron Flower. Hi, guys. Come to mama. Come to mama. Hello, guys. Look at this, guys. Oh. Look at this one right here. Oh. Say hi to everyone. Say hi. Look at this. Nag-i-edit ako ng video. Sorry, guys. Yung mukha ko parang red ngayon. Ay, nag-i-edit ako ng video. At saka itong isa, andito lang sa tabi ko palagi. Ang cute. At saka yung isa dyan. Ang kayukot naman itong baby ni mama. Ay, sobrang cute talaga. Uy. Mama's love mo no. Mama's love mo no. No. Tumaas na talaga tong buhok ko, guys. Oh, mataas na talaga siya, guys, yung buhok ko. Tumaas na siya, guys. Hindi na mapigilan yung taas niya. Ganito na talaga. Okay, guys. Ako, guys. Bibihis. I-try ko nga kayo ditong ilagay. Mahulog ba kayo? Wala, mahulog talaga. Uy, mawalan tayo ng kamera nito. Kung gano'n naman lang ang kinabuhi ko. Mahulog yung kamera. Naalala ko tuloy yung kalaro ko, yung kaibigan ko na si Cute Kisser. Yung mga pangalan nila, guys, hindi ko talaga kilala sila, guys. Yung mga totoong pangalan. Tinatawag lang namin yung mga pangalan namin kung anong pangalan namin sa laro. Ititikil ko muna ito. Kasi ang daming hugasan, guys. Hindi ko kayo makikita, eh. Ang tae, nag-alis. Ay, nako, Lord. So, ko muna to. Kasi kailangan kong ilagay ito. Ang dami kong anuhin.
Ang daming dapat linisin. Always naman ako gabi mag-start. May nilalabhan pa ako doon. Tingnan nyo itong damit ko. Parang baliw. Kailangan ko lang itong ibalik. Tignan nyo guys, kumain. Ayaw niyang kumain kasi, I don't know, she's waiting for something. So, ayaw niyang kumain. And then, binigyan ko si Roxy ng bones. Kasi ganyan ako, kapag kumakain sila, bigyan ko silang ng bones. So, si Roxy, kinain yung sa kanya, so binigyan ko. At saka wala, hindi ko siya binigyan. So, sabi ko, hindi kita bigyan ng bonesy kapag hindi mo kainin yung pagkain. Tignan mo, kinain. Kasi Roxy andito, kumain ng bones niya. Tingnan. Look. Kumain ng bones niya. Ganyan yan guys. Mga smart din itong mga asong to. Ay guys. Ang ulan guys. Oh my God. Grabe yung ulan no. Yung ibang tao dun. Ano na. Alis muna ako. Kailangan kong umalis. Anyway guys, so yeah, ito guys is just a very quick vlog. It's like, oh my God, it's 5 o'clock. Grabe yung ulan. And so, aalis lang ako. Good evening. It's a late vlog. Wala na akong oil. Hindi ako bumili ng oil. Galing pala ako sa tindahan. Nag-grocery ako. Ang ulan guys, grabe. Ang ulan. And then, what I'm making right now, that's why I start filming. That's why I decided to do filming or doing a video because I am making a tinola. Tinola. Arte naman ito. Che. Tinola tayo guys. Magtinola ako. Meron akong chicken. Ipakita ko sa inyo kung ano yung mga andito. So, chayote. Garbage po ito. At saka yung sili na mataas. And also ginger and onion. So, yun lang. So, ngayon, ang unahin ko, guys, is the, I don't like garlic sa luluto, guys, ng mga tinola, yung mga sinabaw. Lagyan ng garlic, ayaw ko. Ginger. Yan. Kasi, ano ko lang siya guys, I just let it cook over there. Deeper. Bit more to cook time. Have to shut the vent off. And also while I'm cooking, I'm just also making a thumbnail for tomorrow's video. And yeah, so pinaano ko lang, oh my God, nilagay ko yung itong silima na mahaba. And kinat ko siya ng half. Oh my God, I like it because it's spicy. But if there's people here with me, probably they won't like it because it's spicy. Like not spicy that's going to burn your mouth. But if the people doesn't really like spicy, they won't like this one. But me, personally, I like this. And I took the habang sili na mahaba. Kasi, kinuha ko siya guys. Kasi parang, ano siya ba? So, tawag nito yung, parang kainin ko na lang siya mamaya. Hey guys, kain tayo guys. Vlog po ito guys ha. Dito, nagkakain lang ako kasi dinner na. Gutom na rin ako. Kaya na spicy. Dahil sa ano?
sa paper. Look. Malaki kasi ito. Oh. Dalawa yan. Recurring dream. I'm 85 years old in a job where I have to wear a giant hot suit. I started my 401k early. I diversified. I'm not a big spender. That sounds like you're doing a lot. But I still feel like I'm Sarap ng chicken. Sarap ng soup. Chicken soup. Tinola. Hello guys, it's the first snow of the year. It's snowing guys. You guys cannot see it really because it's really, you know. Hello, it's really snowing. Hello ka. Did you see that guys? White sa ground. You can see white. Hala. It's so cold. Hala. Did you see? Hello guys, the first snow of the year guys. Hello guys, it's snowing. That's not snowing. It's not snowing? It's dark clouds and sometimes coming through the dark clouds. Okay. Nag-stop kanina guys. Pero ngayon nag-snow na naman oh. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng paligid. Paligid ang ganda. Ang ganda oh. Ang kahoy oh.